Game na ba yan? Game. Mga kabrady, kamusta? Dito na naman nga pala ang Mapangain Boys nagbabalik. Ngayon mga kabrady, marami po kaming guest ngayon mga kabrady, syempre. Una natin papakilalang guest. Syempre, Nagbabalik lang yan. nagbabalik lang ng dati nating guest na miss kasi namin siya. So please welcome, Jewa Bubuli! Pasok ba? Ganun! Dito ka na! So syempre, hindi lang si Jewa ang guest natin ngayon. Siyempre, Meron pa marami tayong- tayong guest. Oh, meron tayo pang 3 guest. Puro artista to, mga kabrady. So, artista. Siyempre, unang-una natin, si Gerald. Ayan, Lagi Gerald. Gerald. Pangalan pa lang. I'm here. Yan, medyo matagalo talaga yan. Medyo nag-makeup pa. May makeup pa. So, ayan. Ayan, Si Gerald. So, ayan. Brr, kamo lang. Brr, oh. So, siyempre, ayun na, isang artista, si Gerald. Kabrady, ito yung pangatlo nating guest. Ito ang pinaka-pogi ng Solid North. Walang pilit pa, kundi ang Jake Cuenca ng Solid North. Pasok! Ayan o. Oh, pasok. Ayan po si Jake Cuenca, alias, pwede rin po Sanju Marusing. So, eto na. The main event. At syempre, meron tayong special guest. Event. Main event. Napakamahal po ng talent Opo, team nito. kinuha pa namin to. Kinuha pa namin to. Las Vegas pa yan, pre. Las Vegas. Pasok! Dante Culata! Dati ko lang. Nakilala niya yung 3 artista. Si Gerald, Sanju Marusing, kasi Dati ko pa. Mga kabrady, samahan nyo kami kumain. Food trip lang kami dito mga kabrady. So, tara na. Let's go! Tira! So ayan mga brady, kumidiskarte na ng pangkahoy si Brady Jewa. Talagang guest namin na to, favorite guest namin, masipag. Si Dante. De, joke lang, ano talaga yan, si Brady James talaga yan. Brady, hello ka muna. Hello. Brady James. So ayan, medyo mahihayin pa yung mga guest namin eh. First time pa nila eh. Ganyan din naman kami ng first time. Ayan. Si Brady Gerald. So ay mga Brady, pinay-prepare na ni Brady Jewa yung pagsasaingan natin. So ay mga Brady, nandito tayo sa Minarusing. So may cottage dyan sa gitna ng bukid. Dito makakita ng cottage sa gitna ng bukid. Ano, parang nasa resort. So yun mga kabrady, unahin muna natin magsaing. Naglulutuin natin ngayon ay lechon kawali. Tsaka may nag-request niyan ka Brady eh. Alam ko may Matagal nang nare-request yan eh, kaya lang hindi nga natin nagagawa kasi sunod-sunod yung sunod-sunod okasyon. karne, puro karne. So yun, medyo nakapagpahinga na tayo. Back to karne life na ulit tayo. Alright. Simulan natin sa lechon kawali. Saing na tayo. Talagang magaling yung guest natin, no? Tingnan mo naman yung kinarahan niya ngayon. Sabit-sabit na. So ayan mga ka-Brady naguhukay na si Brady Jewa. Diyan natin sasalang yung papakuluan yung baboy. Si Brady Jewa magaling talaga sa primitive technology to eh. Pwede mong pakawalan sa bundok to ng 2 taon eh. With main event, Dante. Bakit ba? Kailangan lang. So habang nagluluto sila mga ka-Brady, mag-swimming. Dahil may cottage dito, may swimming pool din tayo mga ka-Brady. Ito yung pag summer, dito kami naliligo. Ayan, malinis oh. Ayan, malinis na malinis. Lakas ng agos. Ayan, dyan sila mag-swimming mga ka-Brady. So ayan mga ka-Brady, ito yung ano natin, pakukuluan natin. Siyempre, babanlawan muna natin. Arlo Aquino. Nung napasma. Pero mga ka-Brady, ayan, si Mr. Dante eh. Flying eagle pa habang naglalagay. Palagyan natin ng Gina Moma, Boost mo na lahat ng asin, pre. Hindi na mama. So ayan mga ka-Brady. Bakit ba kailangan na? Para masarap, pre. So ayan mga ka-Brady, iniinan na lang siya, konting inin na lang. Yung ano natin, pinapakuluan pa siya dun. No? So babalikan na lang namin kayo mga ka-Brady pagka alambot na yung baboy. Swimming muna kami sa aming swimming pool. Minarusing. Yan, mga brady, tingnan nyo gaano kami kalayo pupuntahan namin. Nakatapak ka. Mga kabrady, punta kami dun. Sa may dulo, sa may mangga. Paagos tayo. Matinik.
papaagos. Ito. Yan. Hanggang dun. Hanggang dun. Basta dun. Tayo. Sino mo natatalon? Yan. Okay na pre. Okay na. Simulan na yan. Wow! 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 Simula. Simula. Ikaw pare. Pre, sukatin mo hanggang saan? Bilis. Tagal, katagal nyo. Malalim ba yan? Tayo muna, di ko alam yung tuwan. Sige po. Uy! Ay mga brady, puntahan natin sila. Cameraman lang ako, ayaw maligo eh. So ayan mga brady, mga itik natin. Naliligo. Nandiyan si Brady Jeffer, mukhang bulok. Ano mga kids, nag-enjoy ba kayo mga kids? Ha? Ulit! Mukhang hindi hingal na hingal si ano ha. Meron ka pa papalutang ha. Ikaw pa hingal na hingal, ikaw na kami papalutang. So si Dante. T-shirt eh, Nakapanluwas kasi eh. Brady, di kaya tower na mag-swimming kayo. Buti pa si Brady JJ oh. Parang nasa beach lang. Sana natin iluluto natin dun. Ano masasabi mo sa palangoy-langoy natin kanina niyan? Sarap. Ha? I-enjoy ka talaga. Isa ka pa dyan. Palagay mo kaya? Pwede pa tayo misa. Kasi para Jewa, mamuna, malupit. So ayan mga kabrady, malambot na siya. Angat na natin siya. So Tapos palalamigin. papalamigin lang natin siya, tsaka hati-hatiin natin siya sa Maliliit. hindi naman maliliit. Mainit. So ayan mga kabrady, mainit na siguro yung nasawsaw ko lang ha. Mainit na. Oh, goods na. Ayun no. No? Siyempre, dapat kinakamay para maglasang kamay. So ito na yung sandok namin nadala. Magic sandok. Wala, nasa bukid tayo. Hindi na kami makabalik. Sige, Fred. Uy! Ayun banwa. So ayan mga Brady, gagawin na natin yung favorite nating sausawan. Siyempre dahil may guest tayo, si Brady Sanjo Marusing ang gagawa niyan. Alam ko ikaw expert ka sa mga ganyan din. Basic pre. Yan, yan ang super sausawan. Paano ka gumawa ng sausawan? Kasi 1 kilo sili pare tapos. Okay, sige. Para lalo sumarap sa sausawan natin, sasayaw si Dante. Gira. Pare, isang sayaw nga dyan para lalo sumayaw yung sumarap yung ating... Pampasarap lang ng sausawan, pre. Pampasarap lang ng sausawan. Yung nagahang. Si Dante. Ayun. Yun! Butterfly. Yung butterfly, pre. Ayan. Isa po yan sa nagpapasarap kung bakit masarap ang ating sausawan. Service yan, siyempre. Ito yung May mga mga ano pre. ingredients natin dyan. May orasyon. Okay. Ang tawag dyan, Dante sausawan. Pag makikipagsabayan ka ba, kaya mo ba makipagsabayan kay Brother Jepoy? Basic. New brand, Paris. Brr! Ano masasabi mo? Dadaigin ka daw niya sa kainan ng sili. Eh, titignan na lang natin mamaya mga kabrady. Papadaig ka ba? Ba, syempre hindi. Kainin mo ulit para maganda. Kakainin niya, syempre. Parang dalandan lang mga kabrady oh. Sarap. Ano na kanyang po. Kaya tubig.
Siyempre, lagyan natin kalamansi. Yung pepe. Pang main event. Right. Buhay na naman ang ating super sausawan. So ayan mga ka-Brady, mga 1 minute na lang. Nakakalimutan yung sandok. Malinis naman to eh. Kinuha natin sa kawayan. Fresh from the farm. Magic crispy. So ayan mga ka-Brady, luto na ang ating lechon kawali. So pepiestahin na namin to syempre. Alright. Alright. Siyempre, bago tayo mag-umpisa, magdadasal muna tayo. Pero siyempre, lalapag muna natin yung rice natin. Yan. Siyempre, magdadasal muna tayo. So ayan. Ang pagdadasalin natin, ang guest natin na si Brady Ervin. So ayan. Tingnan natin kung marunong magdasal. Tingnan natin kung totoong ano siya. Ano ng Ama. Lord, maraming pong salamat sa blessing na binigay ngayong gabi. Sana po... Hapon pa lang. Hindi din from Ay, hindi. Lord, maraming salamat po sa binigay niyong blessings ngayong araw at sana po mawala ng pandemya. Amen. Amen. Lord. Amen. Ay. Kain mga ka-Brady. Yun no. Kain tayo. Mga ka-Brady, sagad na yung kanin namin. Nakalabas na pati tutong. Yun no. Yung the best dyan, tutong. Wala nang balikan yun. Wala mo ng pansinan. Galit muna tayo. Sarap. Sarap talagang kumain pag sama-sama. Ito mga ka-Brady no. Yung request nyo ulit yung kawali. Ginawa na namin. Yan no. Kaya mga kabi na to. Napakasarap, Kuya Eddie. The best dyan mga ka-Brady oh. Sili. So mga ka-Brady, shout out time. Ay, yun, shout out na. Bira pa. Amo. Shout out time no. Shout out nga pala kay Arlene Lapu Salonga, konsel ng Maligaya. Ayun. Yung si Hal. Pass muna ako sa shoutout ngayon. Shout out kay Princess from Canada. Nasa Canada siya. Pinapanood daw niya tayo ka-Brady eh. Sabi ng kanyang mahal na ina. Si Ate Rosalie. Shout out Princess. Ingat dyan palagi. Salamat sa suporta. Shout out sa TTC Garments from Vine Shoes Eatery. Ang pinakamasarap na kainan sa Bacoor, Talabasiete. Brother, ito may notebook pa ako eh. Sobrang dami na nagpapa-shoutout. Shoutout dun sa lagi nang nanonood ng channel natin mga ka-Brady. Walang palya to si Abby Javier. Dahil wala kang palya sa panonood, wala din palya sa pag-shoutout syempre. Kay Jong Rodel Maglalang. Salador. Sad boy. Shoutout to Rodel. Shoutout sa Santa Rita. Kay Jelron Santos. From New Zealand, Carlito Basco. Ayan, Tito Pog. Shoutout na kita. Kay Mark Anthony De Asis. Kay Janine Lapos. Tsaka sa classmate ko dati, Brad. Kay John Mark Pelayo from Candaba. Candaba, hindi Canada. Candaba. Kala ko may classmate Pards, ka na sa kumusta? Send mo sa amin yung link ng channel mo para makapag-subscribe din kami sa'yo. So, Kumakain ng taba. papansin ko, shoutout ako ng shoutout, naubusan na ako. Ito, karga natin yan. Hindi pa, hindi na makalinga ulit. Okay, shout out. Paring James, baka may shoutout ka. Ginagawa mo sa baho yung toyo. Shout out nga pala kay Sanggalentes ng Dubai. Ingat ka palagi dyan, babe. I love you. Wow! Love you! Sa mga OFW mo kasama dyan. Mahal namin. Baka mag-sponsor. Naumay ako sa I love you. Paring Irben, may shoutout ka ba? Shout out nga pala kay Bea Alonso. Ay, yun. Ayun na. Papa-shoutout, Tren, paano gagawin mo? Okay. Bea Alonso ah. Siyempre. Durong celebrity. Sino ka ba ngayon? Si John Lloyd, si Siyempre. Jake, o si Carlo Aquino? Maraming sumasali. Marami kahit sang anggulo, kahit nakatalikod mukhang artista yan. Siyempre. Pre, Joko Diaz, naman nakita. Joko Diaz. Dati gulat, hindi na makagalaw. Pare, ayos ka lang. Hirapan tayong gumalaw sa short. Grabe yan. Sige. Kaya tama mo na. Oh, bakit? Bakit? Nawala yung sili. Parang sili yung inulam mga ka-Brady. Tandaan nyo na yung pang-BP. BP agad si Brady Jeffoy. Saka si paring James. 200 over 420. Hindi blood Hindi ko pressure. kinakain taba, pre. Hindi ako lang sa budget mo. Kalupit naman nun. 120 over 420. Pwede ka na mag-donate sa isang buong hospital ng dugo ah.
Yung mga pinagkakainan namin, no? Ilalim ng puno, mga kabrady. So yun mga kabrady, lalo naman, matindi yung mga guests natin ngayon. Simot sarap, walang pera. So ayan mga kabradi, sila yung mga guest namin. So kung sino yung mga gusto mag-guest sa amin, pwede naman. Comment lang below. Kakauwi ka pa. Bihinga pa naman eh. Kaya. Sakto, malayo-layo din hospital dito. Ipapagos na lang natin dyan, abangan natin dun. Pare di mo shoutout Tito Boyet. Saan ba? Magaling ka. Ayun. So mga kabradi, hanggang dito na lang. Sana'y nagutom namin kayo. Alright! So, maraming salamat muli sa suporta. Muli kami ang Pangalan Boys! Thank you, God bless!